So, funny story, people think na real estate virtual assistance ang isa sa pinakamababa ang pay. But, I think hindi pa lang nila natatap yung peak ng kanilang pagiging REVA. Let us talk about real estate virtual assistance. First things first, sagutin muna natin yung question dito. May class po ba next month for REVA? Yes, we have a class this January 28th. Eight hours tong class na to plus nagpapa-assignment pa talaga ang ating coach AJ para sa Reva because uh, daming topics kasi na natatap. That is because as a real estate virtual assistant, magsisimula ka siyempre uh, most of the time ang pinakang simula diyan, pinakamadaling makapasok lalo na kung may BPO experience kayo. Um for Reva is appointment setting. Meaning, meron kayong system Uh, maglogin maglo-login kayo doon sa system ninyo, i-run ninyo yung dialer, tapos automatic magda-dial na siya na magda-dial hanggang sa may sumagot. Tapos meron na rin kayong script, babasahin nyo lang yung script hanggang sa makarating sa part na you will ask them either if they wanna sell or buy a property. At pagkatapos, ang pinakang ultimate goal sa appointment setting is, from the word itself, maset nyo ng meeting yung prospect with your real estate agent, yung client mo. Ngayon, kapag ka, na-master mo na yung appointment settings, so, yun, syempre mapapagod ka mag-calls eh. Well, kahit patama ang bayad sa atin, mapapagod ka mag-calls. So, kung kayo ay um, may experience na sa corporate as yung sa mga real estate dito sa atin locally, you'd be glad to know na pwede nyo gamitin yung same experience ninyo para naman sa either marketing or transaction coordination or roof um, repairs coordination, offers coordination, na pakaraming posisyon na real estate virtual assistant na pwede ninyong matap. And para sa akin, based on my personal experience, ang pinakamalaki pa rin na bayad is either ISA or Inside Sales Associate for Real Estate kasi may kasama yung komisyon or Transaction Coordination. Yung dalawang posisyon na yun, naka-experience ako ng ang bayad sa akin is $25 per hour plus kapag nag-close na yung transaction, meron pa akong $200 bonus sa client ko. So, yun yung sa akin, pinakang okay ha, kasi kalmadong-kalmado yung environment ng Reva. Ta parang minsan nga repetitive na yung tasks, pero kapag ka naka-close ka, alam mo yung parang nahahappy ka, um, not just because nakatulong ka na mag makabili or mabenta yung property nung inyong kliyente. But at the same time, syempre may pera tayo di ba? So, if you guys are interested to join the next uh, Real Estate Virtual Assistant class, punta na lang kayo sa link sa bio ko, kiklik nyo lang to pag hindi gumana, copy and paste sa Chrome. Ganon din naman sa Instagram, pwede nyo i-click to. Pag di gumana yung TikTok at saka yung Instagram, punta na lang kayo sa Facebook page ko. Hanapin nyo itong video na to Makikita nyo sa mismo caption yung link para mag Ganon din naman sa YouTube, nasa description box lang. Para mas malinaw at wala nang How How Di Carabao, pag click nyo nun, makikita nyo na itong page na to Pagkatapos guys, dito sa may bandang baba, hanapin nyo lang Open Courses um, or open classes rather. And then sa baba, 499.0 to REVA. Pag-click nyo nun guys, pupunta na yun sa form, makikita nyo na yung schedule, ano yung coverage, uh, ano na nga ba yung coverage. Pag wala pa yung coverage, i-comment yung co ano, REVA coverage para ano. Pero guys, from appointment setting to marketing, lahat ng positions na pwede ninyong, um, or roles na pwede ninyong gawin as a real estate virtual assistant, nako-cover co namin dun sa REVA class namin. Ang kagandahan pa neto, is the person that's teaching Reva right now, si AJ, transaction coordinator siya. So, masasagot niya lahat ng anything about transactions, updated siya sa marketing, and I think it's also important to remember when you're looking for someone who will teach you um, real estate virtual assistant, is that they're actually doing it right now. As in, yun talaga yung ginagawa nila. Again, kasama na din dun, guys, after nung class nyo, magkakaroon kayo ng Application book session with me, pagkatapos magpa-final activity kayo, this is the certification process. After that, um, pagkasamit yun ng final activity, magsiset kayo ng one-on-one -on -one with me, saka pa lang namin kayo isa-certify. I want to make sure na mabanggit ko siya sa lahat ng videos, although nandoon na siya sa form, but we don't just provide certificates after ng mag-training o ayan na, sinisiguro namin na ready kayo. anyway hope this helps comment any questions you guys have about working from home follow for more work from home tips